Akala ko dati is international lang ang gumagawa nito dahil yun nga, modern siya. Nanood ako sa YouTube o mga iba pang social media. Kumuha ako ng idea paano gumawa ng hydroponics farming sa maliit na halaga lamang. Bata pa talaga ako, lumaki ako sa lolo ko. Lolo ko kasi is traditional farmer talaga. Medyo nagkaka-interest ako kung ano ang ginagawa niya. Ang hydroponics po kasi ito po yung modern farming o bagong paraan ng pagtatanim. Ginagamit natin dito is water, yun po ang nagpro-provide ng hydration at saka yung nutrients po na nakahalo na sa water. Meron po siyang water pump, submersible. Ipapump niya po yung tubig pataas dyan. Linagyan ko din siya ng air pump para po may nagpro-provide ng oxygen sa halaman. Mas mabilis po ang cycle ng crops dahil contaminated o nakakulong ang ating fertilizer dito. Starter kit natin, yung grape box, yun nga yung lalagyan ng prutas sa palengke. Nung kapanahunan na yun is tinatapon lang po yun dahil kalat nga lang yun. Hiningi lang namin yung 10 piraso dito sa kakilala namin. Doon kami nag-try na mag-hydroponics farming. Mga banda pong April yan, summer. Napakamura lang ng mga expenses niya. Pag nakapag-start ka kasi, magagastusin mo na lang styrocaps, coco peat, seeds at saka nutrients. Kahit hydroponics yan, mas tipid siya kumpara sa traditional farming sa tubig. Nag-start ako ng unang greenhouse, laman po ng 80 heads ng lettuce lang yun. Nakapag-harvest, nagbenta, kabili tayo ng mga box, same greenhouse pa rin. Naglalaman na rin siya ng 120 to 150. Hanggang sa nakapag-ipon, naisipan namin na itayo itong greenhouse na to. Ito is 50 square meter, meron siyang 500 na tanim. Kadalasan ko talagang tinatanim dito is yung mga iba't ibang variety ng lettuce. Naisipan ko ngayong cycle na tong this month, magtatanim na rin ako ng kalahati ng greenhouse is basil, kalahati is lettuce. Dahil nga hydroponics siya, mas mabilis siya. 40 days to 45 days lang, pwede mo nang i-harvest ang iyong crops. Ang hydroponics kasi is marami tayong pwedeng gawing ibang source ng income dyan, gaya ng consultation, construction ng greenhouse, mga seedlings, nagbebenta tayo. Kumikita tayo dito ng almost 15,000 sa crops lang natin yun eh. Ito po yung crystal lettuce, so yung tinatawag namin sa lalik ang pangalan niya. Sa pag-hydro sir, gumagamit po tayo ng, dito po stagnant na po ang tubig. Meron na siyang water with nutrients na po, nakadilute na po dyan yung water soluble na fertilizer po. So sa pesticide naman sir, dahil naka-close naman po ng net yan, hindi na tayo gumagamit ng mga ini-spray o pamatay ng insekto. Isa din to sa solusyon na sa problema ngayon dahil lahat ng agricultural land is converted na sa mga buildings. Ito kasing hydroponics is walang pinipiling lugar. Makapagtanim ka ng halaman sa mabilis lang na crop cycle, magkabit ka lang po ng mga pipes dyan. Basta nandun ng water at saka nutrients, hangin, sunlight, napaka-flexible po nito. Ginagawa ko din po to dahil din sa lolo ko din po na namatay dahil napanay niya sinasabi dati sa akin, mag-iihinyero ka, sabi niya, hindi ka magsasaka, sabi niya. Parang tumatak na sa utak niya talaga na pag farmer, is farmer lang. Wala akong mabubuhay na tao kung wala pong farmer. Kaya kailangan po talaga is maging number 1 pong suportahan talaga dito is yung pagpa-farming po. Sa edad ko naman na to, na 21 years old, hindi ko naman nararamdaman na bata ako na nag-start dito eh. Tsaka dahil nga hobby siya, tsaka passion ko na rin. So masaya ako nakikita na nakakapundar ako kahit papano. Pag pinasok mo kasi ang hilig mo, may mga bentanang nagbubukas dyan na panibagong opportunity sa'yo. Another lesson, hindi lang siya mapopokus sa farming, marami ka rin matututunan about sa buhay natin. Advice ko sa mga kabataan is, sa pagninegosyo, isama mo lang po ang Diyos dyan. Lahat po yan magiging effective. Siyempre kailangan is sa pag-aralan natin, hindi lang din basta bara ka ng bara. Mas bagalan ho natin ng proseso, mas napapabilis ho tayo. Mas minamadali ho natin ng proseso, mas napapatagal ho tayo. Huwag na huwag po tayong makakalimut sa Diyos. If you have an inspiring story tulad ito, email us at stories.onlygood@gmail.com. At huwag kalimutan mag-subscribe dito sa OG channel. Thank you for watching.